Photoshop at sari-sari store ng isang residente sa Batang, Ligao City ang pinasok ng dalawang magnanakaw nitong ika-27 ng Enero. Ilang mga kagamitan na kuha umano ay isang professional camera, tablet at 5,000 piso mula sa sari-sari store. Huli rin sa CCTV footage ang dalawang magnanakaw na may dalang baril at kutsilyo. Ang buong pangyayaring ito, panoorin po natin. Yan mga ka-aksyon, yung kuha ng CCTV kung saan dalawang lalaki ang pumasok sa sari-sari store at may dala pang kutsilyo at baril. So, nasa kabilang linya na si Christian, ang may-ari ng Photoshop at sari-sari store. Magandang hapon sa iyo, Christian. Magandang hapon din po, ma'am. Opo, so nakakatakot itong nangyaring ito dahil itong magnanakaw na to, aside sa nagnanakaw, meron pa silang mga dalang matatalim na bagay at syempre itong baril. So, maaari mo bang may kwento sa amin anong oras itong nangyari at nasaan kayo ng mga oras na iyon? Ay ma'am, nagpapasalamat po kami kasi walang tao po dun sa bahay nung oras na po iyon. Tapos, alas 3:14 ng madaling araw ho, base sa CCTV footage, pinasok po nila yung tindahan ng aking ate, ang aking kapatid. Tapos may access na rin po sila sa buong kabahayan at sa aming photo studio. Kaya nilimas na po nila yung mga pwede nilang makuha doon. Oo. Matanong ko lang, etong Photoshop at etong sari-sari store ay magkakalapit lang or ibig sabihin sa loob ng bahay na yan, naandyan yan na Photoshop at yung sari-sari store? Opo, tama po ma'am, magkatabi po sila. Okay. So, madaling araw, magabandang mga alas 3, base sa CCTV footage, ang sabi nyo, buti na lang wala po sila sa bahay. So, nasaan po sila nung mga panahon na yon? Kayo po? Bali, ang pamilya po namin natulog po dun sa kabilang bahay namin dun sa farm. Tapos, alas 5 ng umaga ako bumalik ng bahay at doon ko na nga po nakita na bukas yung tindahan. Agad ko naman pong ni-review yung CCTV namin at doon ko po nakita na may dalawang lalaking armado na pumasok doon sa aming studio. Bago mo pa ni-review yung CCTV, nakita mo na muna sa loob ng bahay ninyo na talagang merong pagbabago or gulong-gulo na po yung mga kagamitan. Opo, nagkalat na po yung gamit doon sa tindahan at yung mga wallet po talagang nagkalat po sa floor. Base sa investigasyon, kumusta? Saan daw po dumaan itong mga magnanakaw? Meron po bang sinirang mga pinto? Bali, sinira po nila yung padlock doon sa harap mismo ng tindahan ng aking ate po. Tapos doon na po sila, yun na po yung naging access nila para makapasok. Ayun, so doon sila pumasok sa pintuan ng tindahan, tapos dire-diretso na para makapasok sa buong bahay. Opo. Diyan ba sa lugar ninyo ay talamak talaga itong mga magnanakaw? Ma'am, sa ngayon po, ngayong buwan po, maraming cases po ang nakikita kami sa Facebook. Kaya naaalarma na rin po kaming mga buong barangay. Nagko-conduct na rin po sila ng ronda, yung mga aming mga barangay kagawad. At na-timingan lang po na alas 3 na wala pong nakaikot sa lugar namin yon. Talaga yung magnanakaw, hindi lang daylight, kundi doon sa mga oras na talagang tulog na yung mga tao. Ito po bang nangyaring ito ay unang beses lang po ito nangyari sa inyo? Opo, first time po nang nangyari yan sa pamilya namin, ma'am. At sa bahay namin. Oo.
nasa magkano naman yung halaga ng mga gamit na nakuha po sa inyo? Mga around 20 to 25,000 po, ma'am, rough estimate. Okay, so 20 to 25,000, malaki din ito, no? Ito bang nangyari sa inyo ay naipabigay, alam nyo na po sa barangay at sa pulis? Opo, ma'am. Yung nung na-discover ko po, ma'am, na may force entry na po at nanakawan na po kami, agad ko naman pinagbigay alam doon sa aming kagawad at the same time sa police na rin po at nag-conduct na rin po sila ng investigation doon. Ilang araw na din yung lumipas, sir, ano? Meron na po bang mga persons of interest? Sa ngayon po, ma'am, binibigay ko na po sa police yung investigation. Hinayaan ko na rin po yung ating kapulisan na gawin po nila yung trabaho nila. Apo. Sir, buti na lang po, ano, wala pong nasaktan, di bali na yung mga gamit. Baka meron po kayong panawagan dito po sa 2 taong itong pumasok po sa inyong bahay at nagnakaw. Ay, sa mga may masamang balak o kaya gumagawa ng mga masama katulad ng pagnanakaw, lumaban na lang kayo ng patas. At lahat naman tayo naghahanap buhay ng maayos ng marangal. Opo. Sana wag nang gumamit ng dahas. Pero sir, sa tingin po ninyo, eto po bang 2 magnanakaw ay posibleng taga roon po sa lugar ninyo or posibleng namamanmanan po kayo na walang tao po sa bahay ninyo at umalis po kayo? Wala po akong idea, ma'am. Wala po akong idea tungkol kung tagasan man po sila. Opo. So, ano pa man yung nangyari, sir, ipagpasalamat na lang po natin na wala pong nasaktan sa pamilya po ninyo. Apo. With that po, sir, maraming salamat, Sir Christian Angelo. Eto naman, mga ka-aksyon, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Kapitan Arnaldo Bangate, ang punong barangay ng Batang, Ligao City. Magandang hapon po sa inyo, Kapitan. Magandang hapon din mo. Opo. Kap, eto po yung nangyari po dyan sa isang residente po kung saang nanakawan po ang Photoshop at sari-sari store. Ngayon po, Kap, ano po ba yung ginagawang aksyon ng inyo pong barangay para ito pong mga insidenteng ito ay hindi na po maulit? Yun po, madam, na pinangyarihan dyan, yung tindahan na yan, malapit lang po yan dito sa barangay hall. Kami naman po, madam, kapag nagronda, iniikot namin yung buong barangay. May Opo. kalakihan po kasi itong barangay Batang. Opo. Pero, Siguro po, nagkataon naman na alas 3 na yun, madam. Nung Sabado nga, nagronda kami, umuwi rin kami, mga pasado alas 3. opo. Hindi naman po. Napakalakas ng loob ng mga itong magnanakaw na to, Kapano. Malapit pa sa barangay hall. Pero talagang hindi po nila Opo, mga pinaligtas. 100 meters lang siguro. Siguro, Nasa Kap. nasa roadside pa naman yan. Opo, siguro, Kap, yung pagroronda po ninyo, i-extend nyo na po hanggang alas 5 ng umaga. Hopefully, madam, dito sa amin, alas 3, may namamalingki na. Opo. Kaya parang siguro nakasara yung kwan, kaya hindi napansin ng mga nagdaraan dahil madaling araw na yun eh. Pero talagang napakalakas ng loob, madaling araw na, tapos malapit pa sa barangay. Pero Kap, gaano na po karaming reports ang natatanggap po ninyo patungkol po sa nakawan dyan po sa inyong barangay? Yung pagpasok po, madam, ng bahay, yung parang yung nangyari sa kanila, yun pa lang po naman, madam. Ayun. So first incident, Isolated case. po ito ng pagnanakaw dyan po sa inyong barangay, Kap? Parating may nakawan dito, yung mga panabong na manok. So first time po ito na may pumasok sa bahay, pero karamihan po ay ang mga ninanakaw, mga panabong na manok. Opo, pero mga mangilan-ngilan lang naman, madam. Opo. Sa tingin niyo po, Pero Kap, yung pangyayaring yan, parang isolated case yan. opo.
Pero sa tingin niyo po, Kap, eto po bang magnanakaw na to ay taga dyan po sa inyong barangay or mga kalapit na barangay po ninyo? Hindi ko po, madam, masabi. Kaso importante talaga niyan. Dapat mahuli yan eh. Mhm. Opo. Para wala na silang Opo. So bilang barangay kapitan po ng Barangay Batangkap, kung saan meron na pong nangyaring ganitong nakawan, ano po ba yung mga hakbang or plano po ninyo para naman na ay maiwasan po itong mga ganito pong insidente at yung seguridad po ng inyong mga residente ay dapat po ay hindi po maisaalang-alang? Ginagawa naman po namin, madam, yung pagrurunda halos gabi-gabi. Pero po yung pag-ikot namin, itong service ng barangay, mga 3 beses sa isang linggo. Opo. So mga 3 beses sa isang linggo, nagro-ronda yung sasakyan po ninyo. So... Pero yung tricycle, halos gabi-gabi po yan. Mhm. So yung Simula tricycle- 11 o'clock. Opo. So, ibig sabihin po nito, Kap, hindi naman po kayo nagkulang or nagpabaya po sa tinatawag na visibility po ng inyo pong mga tanod at mga opisyal po ng barangay. Hindi naman po, madam. Apo, dahil apo. ginagawa naman po namin yung trabaho bilang mga peacekeeping officer, yung mga tanod namin, yung pagrurunda para sa proteksyon ng aming residente. Opo. So, dahil dyan, Kap, ako po ay saludo po sa inyo dahil alam ko po na ginagawa nyo po ang inyong trabaho. Kaya lang talagang eto ay mga isolated cases lamang po. Pero nakita nyo po, Kap, yung CCTV footage? Opo, nakita ko, madam. Opo. So, hindi nyo po namumukhaan ito pong dalawang magnanakaw na baka po ay residente po ninyo? Hindi po, madam, dahil nakatakip lahat, madam, yung kana. Kahit na yung mata, may glass. Nakasanglas pa po. Opo. So, wala pong nakakakilala dyan po sa barangay ninyo kasi meron po bagang mga tao na kahit nakatakip yung muka, sa kilos, sa galaw, talagang makikilala po. Sa ganun po, sa ngayon po, madam, wala pa kaming idea Opo. So, kung Kap, taga dito, kung sino. Wala pa po kaming idea, madam. opo. So, ano na lang po, Kap, yung maaring asahan na tulong po nila Christian patungkol po dito sa nangyaring ito? Kami po, sumusuporta kami sa kung anong investigasyon ng pulis, kung anong kinalalabasan, kung anong gusto nila. Nagsusuporta po kami, ang buong council po. Opo, meron po kayong panawagan, Kap, sa inyo pong mga residente para naman po ay hindi na po maulit ang ganito pong pangyayari or insidente dahil meron po baga tayong kasabihan na dapat bahay nyo, bantay nyo, gamit nyo, bantay nyo. Pero meron po talagang ganitong mga pangyayari na ginagawa yung lahat para lang po makapagnakaw. Salamat po, madam. Sa aking mga constituent, ang masasabi ko lang, ingatan natin ang anuman na pagmamayari natin, maging vigilante tayo kung may kapansin-pansin tayong kahina-hinalang kilos. Tumawag lang po kayo dito sa barangay o kaya doon sa bahay ko sa 407. Opo. Opo, ibig sabihin si Yun po, Kapitan... madam, ang magagawa ng aming barangay. Opo. Dahil 24 oras naman Yun. po, ang barangay tanod namin. Opo, salamat po, Kap. Maraming salamat. Sabi ni Kap, kung kayo ay sa mga residente, 24/7 naman ang nakabantay yung barangay at syempre yung mga tauhan. Si Kapitan ay laging naandyan para magbigay ng tulong sa kanyang mga kababayan. Maraming salamat po, Kapitan Arnaldo Bangate, ang punong barangay ng Batang, Ligao City. Para naman sa maaring legal na aksyon, eto makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Lieutenant Colonel Herminio Olivares, ang hepe ng Ligao City Police Station. Magandang hapon po sa inyo, sir. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Remy, at sa lahat po ng nanonood sa akin. Apo,
Chief, ipapagbigay alam lang po namin itong naging insidente sa lugar po nila Christian. 2 magnanakaw po ang nahuli sa CCTV. Ano po yung maaring asahan po na proseso dito ni Christian? Maaari ba siyang makapagsampa po ng reklamo gamit po itong mga ebidensya? Or ano pa po yung mga dapat asahan po sa inyo pong tanggapan? Una po sa lahat, ma'am, ay patuloy po yung coordination natin together with the victim. As a matter of fact, kaninang umaga po ay nagkaroon tayo ulit ng dialogo sa ating biktima. At siniguro naman po natin na tayo po ay patuloy na nag-iimbestiga dito sa kaso. At for the information of everybody, meron na po tayong sinusundan na mga suspect pa dito sa pagnanakaw natin. Kaya lang hindi po natin pwedeng i-divulge pa kung sino at saan, kung taga saan man ito. Kasi pagkat sensitibo po itong bagay nito, na hindi po sila maalarma sa ating ginagawang investigasyon. Ayun. Nais ko din pong ipagbigay alam, ma'am, yung sa nawala po na more or less 5,000, yung camera at saka yung tablet, yun pong camera na L300 na ginagamit po ng ating biktima sa kanyang studio ay na-recover po doon sa Palayan after 1 day. Nakita po yan kinahaponan doon sa Palayan. So na-recovered na po yung hindi lang po nabanggit siguro ng ating biktima kanina during the interview, pero naibalik na po. So ang nawawala na lang po yung pera at saka yung tablet. Na-recover po sa isang Palayan. Tama po? Sa isang Opo. Yes po, doon din po sa area, within sa Palayan area po, doon po nakuha yung camera. Siguro talagang ang gusto nitong mga suspect lamang ay ang pera at saka yung gadgets na makabago. Kaya siguro hindi nila lang i-operate yung camera, kaya iniwan na lang po nila. Opo. So, choosy itong mga magnanakaw na to, Chief? Opo. Opo. Chief, nababanggit nyo po na meron na po kayong minamanmanan or binabantayan ng mga suspect. So, yan po ay patunay po na gumugulong, umuusad po itong reklamo at ito pong investigasyon. Opo, tama po kayo, ma'am. Patuloy po tayong gumagawa ng paraan para masolve po itong kaso ito sapagkat ayaw po natin na sila ay makaulit. Opo. At hindi naman po tayo nagpapabaya. Actually, inaantay na natin silang bumalik Opo. Kaya sana bumalik na sila para mahuli na po namin sila. Kasi isa pa po, yung ating pong biktima ay medyo busy, saka na kwento po sa atin, medyo busy sa kanyang business po. Kaya nga po, nung ang tumawag po sa atin ay yung barangay Kagawad pa po ng ating barangay Batang. Siya po yung nag-inform sa atin, sa pulisya. Kaya nung pagkaalam po natin ng insidente, agad po tayong nagtuka at nakikoordinate po doon sa ating biktima. Opo, base po sa inyong datos po, Chief, eto po ba ay first time na meron pong nagnakaw, na meron pong baril na gamit at patalim? Sa ating pong base po sa kwento natin po, first time po na may hinihinalang baril, hindi pa po natin masabi kung totoong baril yan o pellet gun o ano. Pero base sa CCTV, meron nga pong replika o kahawig ng baril. So hindi natin tinasawalang tabi na talagang armado itong mga tao na ito at saka may patalim pa talaga. Talagang kung may taong lalaban sa kanila, talagang ito ay kanilang sasaktan. Opo, So kasi ito po ay isolated case, usually po kasi ng mga pagnanakaw dito, yung sinasabing ikap kanina na nakawan po ng manok, ito po ay nahuli na ng ating provincial unit ng Albay, sa ibang bayan. So yung magnanakaw po dito, kaya kung mapapansin po, tumigil na po ito. Nahuli na po ito sa pakikipagtulungan na din po ng iba't ibang station together with the provincial unit po ng Albay. Nahuli na po yung mga magnanakaw na yun. ayun. So, Chief, baka meron po kayong mensahe o paalala po sa ating mga kababayan patungkol po sa mga ganitong sitwasyon na meron na pong mga nagnanakaw na meron pong patalim at syempre yung mga tao pong meron pong mga pag-aari po ng mga bahay, syempre para naman po ay maiwasan ito pong mga nangyayari pong nakawan. Opo, ma'am, sa ating pong mga kababayan na mayroon pong mga presto, may mga tindahan at umaalis po sa gabi, siguraduhin po natin unang-una yung lock po ng ating mga establishment ay i-improve po natin. So, hindi ko naman sinasabi na walang lock o kung yung mga nawalan, pero improve po natin yung lock kasi ito po yung natin. Kung mahirap buksan yung isang establishment,
hindi agad ito mapapasok. At sa palagay ko po, ito ay nagmanman sa kanila days before na ito ay pasukin kasi hindi naman yan agad-agad po papasok ng Remy na hindi nagmanman. Opo. Kasi alam na nila na madali lang buksan o pasukin yung establishmento, kaya gano'n ay trinabaho na po nila. Tama, pwede ding nagpanggap din ito ng mga customer or kaya naman merong nakita sa mga post nila na sila ay wala doon sa loob ng bahay. Ganyan baga, Chip, yung dapat iwasan ng ating mga kababayan sa pagpo-post sa social media kasi maaring dyan din po nakamanman yung mga kawatan. At tama po kayo, Ma'am Rene, at idagdag ko na din po, kapag tayo po ay aalis sa ating mga pwesto, sa ating mga tindahan, huwag po tayo mag-iiwan ng mga mahalagang gamit sa loob. Lalo na po hindi natin titirhan. At i-improve po natin yung lock system talaga. Yun na yung number 1 po nating pangsandata dyan. At napakaganda nga po at itong ating biktima ay mayroong CCTV at nahuli po natin yung nakunan po natin. Although doon sa identification sa ngayon, hindi talaga natin mamumukhaan personally, pero later on, makikita po natin yan. Doon pa lang po sa hugis ng katawan, mayroon naman po tayo mga suspect yan. Ayun. So with that po, Chip, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo, Police Lieutenant Colonel Hermino Olivares, ang hepe ng Ligao City Police Station. Maraming salamat po at magandang hapon po. Apo, balikan natin itong si Christian. Christian? Hello po, ma'am. Apo, Christian, napakinggan mo si Chip. Meron na daw silang minamanmanan or binabantayan na persons of interest. Pero, syempre, as of this time, hindi mo na pwedeng ilabas kung ano yung penalidad niyan dahil ongoing pa yung investigation. Apo, ma'am. Bali, nagpapasalamat po ako sa ating kapulisan at alam naman natin ginagawa nila yung trabaho po nila. Pati sa barangay po namin, sa barangay council. Apo. Sir Christian, ano po ba yung lesson na nakuha po ninyo sa ganito pong nangyaring sitwasyon po sa inyong bahay? Wag po masyadong kampante sa paligid. I-secure lang po lagi yung mga gamit. Apo. Yun lang po, ma'am. Tapos maging, makipag-cooperate po sa ating mga otoridad kung may mga insidenteng katulad po nito. Apo. Yun lang Maraming po, ma'am, salamat. para ma-solve po agad yung mga ganitong insidente po. Opo, wag po kayong mag-alala, Sir Christian, at makikipag-ugnayan po kami sa Ligao PNP para naman po ma-resolve ito pong problema at nangyari po sa inyo. Maraming salamat po, Sir Christian Kiane. Maraming salamat din po.